mga ka-Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer. Good morning, January 27, 2024, Saturday. At nandito po ako sa Barangay Ligue, Ligue, Bayambang, Pangasinan. At ito po yung na-sprayan ng ating Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer. Disregard ho yung variety kasi ito po Pioneer, Pioneer po siya. Ganito po kagaganda yung yung ating mga maisan dito. Nandito po yung anak ng may-ari. Siya po yung sumama sa akin at pinagmamalaki po nila yung kanilang mais. Napakaganda ho. Ang lalaki na nito pero green na green pa din ho yung kulay ng kanilang Tingnan niyo po ang bunga. Yan, sobra. Hanggang gitna daw po ito Hindi po ako makapasok sa gitna kasi kakapatubig lang. Kaya ito po ang pruweba na ginawa ng ating Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer ho. Kakaiba po parehas yata ito ito pero yung kulay po magkaiba green na green. Yan. Ito po yung comparison natin. Yan, magkatabi lang po ito. Ayan, ganyan. Ayan. Pero ang bunga naman napakaganda. So mga ka-farmer out there kung sino po yung gustong gumamit ng ating Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer, wag po kayong mag-atubiling tumawag sa number na 0991-475-5370. Ayan, mga ka-farmer, God bless and to God be the glory. God bless the farmers of this land.